Dalawang state university mula po sa Ilocos Region ang lumagda po sa unity statement na pinangunahan ng Kabataan Party List para sa ipanawagan po na pagbabalik ng tinapyas na pondo at tugunan ng kakulangan sa pondo ng Free Higher Education or FHE program sa 2026. Lumagda sa pahayag sina Pangasinan State University President Dr. Albert M. Galas at Don Mariano Marcos Memorial State University President Dr. Jaime Manuel Jr. kasama ang 38 na pangulo ng iba pang state universities and colleges or SUCs sa buong bansa. Binigyang diin po sa pahayag na kahit ipinangakong popondohan ang 3 taong backlog ng FHE, 26 na SUCs pa rin po ang maapektuhan ng budget cut sa 2026 National Expenditure Program. At dagdag pa rito, may kakulangan pa na 3.34 billion pesos para sa FHE fund sa susunod na taon. Ayon pa sa pahayag, ang patuloy na underfunding ay isang direktang paglabag sa karapatan sa edukasyon ng bawat eskolar ng bayan. Pinuri naman ng Kabataan Party List ang paninindigan ng mga opisyal sa SUCs at ang kanilang pagkakaisa para sa seguridad ng libreng kolehiyo sa buong bansa. IFM News. IFM News. IFM News.